Gagawa tayo ng homemade taho. Ito ang ating mga sangkap. Meron tayong soy milk, gulaman powder, clear and unflavored. Para naman sa Arnibal, meron tayong brown sugar, vanilla extract, at tubig. Para sa toppings, meron tayong tapioca, at tubig para sa pagluto ng ating tapioca. At meron tayong condensed milk, ito optional lang. Sa paggawa ng Arnibal, i-combine natin ang brown sugar and water. Continuous ang paghalo nito and cook over medium heat. Malalaman mo kapag luto ng ating Arnibal kapag naging dark na siya. Huwag mo hintayin na maging thick yung ating Arnibal kasi magkikrystallize siya. So ayan, dark na ang ating Arnibal. Lagyan na natin ng vanilla extract. I-mix natin and turn the heat off. And then set aside and let it cool. Ngayon naman, lutuin natin ang ating tapioca. Kapag kumukulo ng tubig, ilagay natin ang ating tapioca. Hinugasan ko pala ang ating mga tapioca para hindi sila magdikit-dikit. Lutuin natin over high heat hanggang maging translucent yung ating tapioca. So ayan, halos lahat ng ating tapioca ay translucent na. Pwede na natin siyang i-drain. Don't worry, maluluto din yan lahat dahil sa natitirang init. Again, pwedeng gumamit ng hindi colored na tapioca. Sa grocery kasi namin walang plain na tapioca kaya ito ang binili ko. Ngayon naman, gawin natin ang ating soft tofu. Wala na munang apoy. Inapat, i-combine natin ang soy milk and gulaman powder. Haluin natin para ma-dissolve ang ating gulaman powder. Now, turn the heat on. At continue lang paghalo hanggang kumulo ito. Ayan, kumukulo na siya, so let's turn the heat off. Tapos, i-transfer natin ang ating soy milk sa container. And then, let it set. So, ayan, nag-set na ang ating soft tofu. Hanggat warm pa ang ating soft tofu, mag-assemble na tayo. Mag-scoop tayo ng ating soft tofu at ilagay natin sa ating baso. Mag-add tayo ng tapioca. At lagyan natin ng Arnibal. At maglagay tayo ng kaunting condensed milk. Again, ito'y optional lang. Sa amin kasi ganito kapag siniserve. Mas matamis, mas masarap. At eto na ang ating homemade taho. At bago tayo mag-taste test ay hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong uploads. So ayan, titikpan na natin ang ating homemade taho. Punong-puno, pasensya. Tsaka laki ng straw ko. Oh my God, it's so yum. Ang sarap. At ang texture ng ating soft tofu ay very soft. Hindi siya yung gulaman light. Dahil konti lang yung ilagay natin na gulaman powder. Pero, ang maganda dito sa ating homemade na
taho ay pwede kayong mag-adjust sa texture. Kung gusto nyo na medyo firm yung ating soft tofu, pwede kayong mag-adjust sa ating gulaman powder. Sa akin, gustong-gusto ko yung texture kasi parang kumakain ka talaga ng taho sa labas. Ganun na ganun yung texture niya. Kaya gustong-gusto ko siya. At syempre, mas matamis kasi homemade. Marami tayong ginawang Arnibal. Tapos, naglagay pa tayo ng condensed milk. Kaya, alam mo yun, pwede ka mag-adjust din sa panlasa kung gusto mo na hindi masyadong matamis. Kung gusto mo na mas matamis naman, pwede. Tapos yung tapioca natin, pwedeng damihan, di ba? Kasi marami tayong ginawa. Ang sarap, lalo na ngayon, umuulan, bagay na bagay sa panahon. Ang downside nito, madali lang mawala yung init niya. So, madali lang siyang lumamig. Pero okay lang, masarap naman. And oo nga pala, pwede kang gumamit ng ibang brand ng soy milk. Ang dami sa market. Ang dami ngayon na mga soy milk na binibenta sa grocery. Yung iba nga flavored, di ba? Pwedeng gamitin yon. Pwedeng flavored ang gamitin mong soy milk. May chocolate, may oatmeal pa, may strawberry, may vanilla. Pero ito original na flavor. Medyo sweetened lang siya, pero okay lang naman. So again, ang taho natin ay homemade. Hindi tayo gumamit ng gypsum powder. Ang ginamit natin ay gulaman powder. Ang gypsum powder talaga ang ginagamit sa paggawa ng taho para maging buo yung soft tofu. Pero sa atin, ang gamit natin para maging buo yung ating soft tofu ay gulaman powder. Sa soy milk naman, kung gusto yung gumawa from scratch, pwede. Bumili kayo ng soybean. And from there, makakagawa ka na ng soy milk. So, matrabaho siya. Pero sa atin, since yung mga gusto lang sa bahay gumawa nito, ito yung pinakamadaling paraan. Yung iba nga bumibili na ng nung soft tofu talaga. Pero parang wala ko nakita sa grocery ganun. So, mas maraming soy milk. So, from there, pwede na tayong gumawa ng ating taho. Gamit ka lang ng gulaman powder. Pwede gelatin, pero mahirap kasi matagal siyang mabuo and malamig kung kakainin mo na. So, itong taho natin ay pambahay lang talaga. Pwede mong ibenta, pero parang hindi practical. Mas maganda talaga na gagawa ka from scratch kung gusto mong ibenta. Eto, gumawa ko ng taho kasi walang naglalakong taho dito sa amin. So, medyo mahirap hanapin yung taho dito. Nag-crave ako. Kaya, gawa ka lang sa bahay. Madali lang naman eh. Basta may soy milk ka lang, may gulaman powder, may arnibal, may tapioca. Kahit wala nang tapioca pero syempre, iba talaga yung meron. Parang kumpleto, kumbaga. Iba yung feel pag meron tapioca. Kaya eto, cheers! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. And yes, pwedeng gumamit ng ibang brands. Ang total cost ay 60 pesos and 11 cents. Makakagawa ka ng 4 cups na 6 ounce. Medyo pricey kasi ready-made na yung ating soy milk. Pero kung gusto mong gumawa ng soy milk, pwede. At dumating na ang ating play button. Super excited akong i-share sa inyo ito. Dahil sa pagbibigyan niyo ng suporta sa Kusina Chef, binigyan tayo ng YouTube ng Silver Creator Award. Super saya ko dahil na-achieve natin ang milestone na ito. Sana hindi kayo magsawa at sana lagi kayo nakatambay sa Kusina Chef. And please keep sending me pictures, yung mga photos ng mga pagkain na ginagawa ninyo from Kusina Chef. And sorry, ngayon lang ako nakapag-upload ng video dahil nagbakasyon ng kusinera ninyo. Pagbigyan niyo na kasi minsan lang to. So ayan, thank you for watching and please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong uploads. And please like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!